Kapatid na Palaban, thank you. Guys, salamat sa inyo lahat, guys. Ayan. Tulog na ako, may pasok pa bukas. Salamat, Sisi Koy. Sige po. Good night, Sisi Jocelyn. Ilagay ko yung ano ko doon sa taas para ano. Wait lang. Kasi ano pa ako magbantay pa ako ng bata, hindi pa ako mag-inom pa ako ng gamot. Hindi pa ako makakangaw ng gusto, guys. Alam niyo naman si Pinkay. Mag-inom tayo ng sa pagod kagabi, magpanadol ako. Panadol muna si Inday ba? Wait lang. Buhay OFW, puro gamot ba? I-akit ko yung aking damit para mamaya. Hindi na ako bababa. Kasi bantayan ko yung alapid ko. Saba, nandoon sa kanyang kwarto. Ano ko itong aking magkagaya ko sa ano ko yan sa pwede. Diba? $5 million in my house. Mag-ano lang si Queen. Gusto niya pandesal? May pandesal ako. Pangit ng pisngi ko. Parang forman ako tagyawat. Wait lang guys ha. Wait lang guys ha. Parang buwang nasuti. Yeah, tayo. Sorry guys. Lokway lang talaga tayo. Nag-inom na ako ng gamot kasi ano ba, masama ng aking timpla ng aking katawan. Ano oras na ba? Mag-ano tayo? Ilagay ko yung aking ano doon sa aking taas para may music. O, diba? Kasi hindi pa tayo nakakaano Anong oras pa lang? 7 o'clock. Maaga pa guys, kaya hindi pa pwedeng magpahinga si kulang lang yan sa ano. Di atay kakalbo, umayos ka. Ilagay ko sa taas para ano ba, para pero hindi pa ako makakaakit sa ano magpa-music tayo. Kasi mag-alaga ako ng ating bata. Sarap ko nga ito. Tingnan nyo guys ang aming kitang-kita yung, kita nyo? Kitang-kita ang labas namin.
Parang kala mo nanakawan ng nanakawan, o, diba? Kapatid na palaban. Uy, ang gaganda naman ng ano, kay Wings. Ay, mag-jacket pala ako. Ginawa ko. Wait nga lang. Yung jacket pala, kalimutan ko. Kay Wings, bakit ang ganda ng ano mo, mga emoji? Bago ba yan? Bago ba yung emoji mo? Ginawa ko. Bago ba yung mga emoji ngayon? Bakit wala ako yan? Ano ba yan? Bakit may langgam? Di tayo langgam ba yan? Mag-jacket tayo. Kasi, yung aking amo, hindi ko na naman alam kung anong oras na naman ako makaakit na ito. Madamig. Madamig ang simoy ng hangin. Masarap nito. Ano yung panahon sumasabay sa ano sa lamig. Ang gaganda ng emoji mo. Parang Pokemon yung huli. Bakit ganyan? Kalbo. Tiyatay. Bago ba yan? Lina, that's why ha. Ana go up. Wait, dahil. May ilagay lang ako dahil sa aking kwarto dahil. Wait lang. Ang hugis kasi ng dilaw parang poke. Lagay ko muna dito sa aking kwarto. Iwan ko dito kasi hindi. Kaya nandun kayo sa kusina. Pasok kayo dito sa kwarto ko. Oh my goodness. Wait lang. Puro ko wait lang Then, tayo'y bababa ulit. Ba then? Oh my God. Wait lang guys ha. Bakit ka natawa, Wings? Kasi yung hugis mo ba parang parang buray. Ang bad ko talaga. Ayan. Okay ba? Yan muna kayo ha. Kasi malakas ba boses? Malakas? Or hindi? Wait. Ay, atay. Magpa-sound ako Lubat pala ang... atay. Lubat pala yung isa kong cellphone na malinggit. Oh, may kulay. Wait lang ha. Mag-ano tayo. Parang umakit man ako ng kwarto. Uminit man. Mainit man. Bakit ganun? Wait lang guys ha. Wait lang. Tapos enjoy the best music with the best DJs. Powered by Team Rocket.
DJ Boom Remix.
Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. Iloilo Pizza Love. Team Rocket. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa.
na? Mapasahod ka ba? Sibuyas Mix DJ, powered by Negros Beat Store. You're jamming with the hottest disc jockey. Dominic on the mix. This is a journey into sound. DJ Mike Remix.
DJ Mike Remix. Necros Beats Club. DJ Mike Remix.
George Shannon with the hottest disc jockey. Darling, go on to
best music with the best DJs. Powered by Team Rocket. Well, that's it. Good luck. And keep on dancing. Dancing to the beat with DJ Bobo Records. This is Team Rocket.
Díaz Fournier Mix Club avec ticket. La vera, was was. Sa ulo ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, Idol. This is the mix of DJ Boom Boom.
Kumpa, Pirada, Public Phoenix. Saon kamiyan, masigasangkan, mabuas na saon, kay mo si DJ Bubong. Ayun.
Bubong at Idol. This is Team
Iloilo Pizza Love. Team Rocket. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa.
Hello guys. Hello madlang people. Namatay yung aking sound trip. Si Lucy, Miguel shout out. Salamat. Malakas ba yung boses ko dyan? Parang iba man yung aking Mag-headset ako kasi ba, malakas ba yung boses ko? Nawala yung sound ko. Giatay. Kaakyat ko lang kasi guys. Ang pangit pala ng mukha ko dyan, no? Tingnan mo. Sorry naman. Mag-headset tayo. Manay Kubi, tawa-tawa ka dyan. Napangitan ka ba sa akin? Mag-lipstick ako para maganda-ganda yung makita nyo sa inyong sa inyong screen. Anong oras na? Nagnginginaw-ngaw na naman ako. Okay lang ba yung boses ko? Mahina, sis. Mahina boses ko? Nakapul na kaya siya? Ayan, kaakyat ko lang. Parang nainitan ako. Ang init ng Mag-open tayo ng aircon. Wait lang. Tayo ano tawag dyan? Ay, pagod match si Inday. Si Inday Garot. Salamat sa inyo guys. Naghanap buhay si Inday, kaakyat lang ba? Kaya, pasensya naman. Nasaan yung aking nga ako? Si Manay Kubi ba? Pigay kong niritan. Wait lang. Kasi nainitan ako. Para ako bango. Parang dry man ang isip ko. What happened may Sino tong tawa? Ay, ang lapit ng cam ko ba? Wait lang. Ayan. Parang buwang lasping. Huwag ka na mag-lipstick man. Kasi ang itim-itim ba? Kasi nandun ako sa kaakyat ko lang para maglinaw-linaw. Pero ang lapit ng kampo. Si Lucy. Ay, sis Lucy, kailan ba yung paano mo pag-games mo kanina? Yung sinasabi mo kanina? Magtakip tayo guys kasi baka makita yung aking flawless. Malakas na yung boses ko dyan. Hirap ng ba. Buti ka pinakit na ako ng dalaga kaya malakas yung boses ko, hindi. Magpatugtog tayo para medyo maganda-ganda yung ating... Ay, sorry naman. Wait lang. Nawala yung nawala yung tugtog ba?
nananahimik eh. Medyo mahina sis or sipit ko mahina. Giatay ka. Akas na kayo nakapul. Ano na ako? Wait lang, magpatugtog tayo ng konti para maganda-ganda ba. Maganda-ganda yung sound. Buang man to. Kiatay. Ano daw? Makasipin mo sis. Uy, nakadalawang oras na pala ko guys. Kailan yung sis Lucy? Kailan yun yung ano mo? Yung pa-games? Kailan yun? Pa-games ba yun? Yung pa-entry mo sinasabi? Para mahina ang net ko. Ano tayo guys? Nakadalawang oras na ako. Ano natin ng 3 oras lang ako. Ano na lang? 20 minutes. 20 ba? Hindi. Ano yun? Dalawang oras na nga eh. Ano yun? Ano yung message mo? Kailangan nito tumawa.
kaya ayaw ko umakyat ng maaga eh. Baka may kailangan pong malingon. Tinatawagan pa ako. Pinakyat na ako ng dalaga eh. Pag nilakasabuan, kay hindi mo panta, kundi para sabuan sa katawan. Wala na message sa inyo. Buka pa! Huwag sirado! Tinatanong na to, ayaw sumagot. Kaya ayaw mag-akyat ka agad eh. Yo, Rook, where's your squad at? You, come with me. Commercial na, makaka-copyright din ako na ito. Ayun na. Kainis pa yung maniho namin tumatawag. Nakakaano yung ano ba, yung kaaakit mo lang. Kaya ayaw ko umakit ng maaga eh, kasi ganyan oh. Minsan bigla silang tatawag. Ikot-ikot pa ako dyan, sis. Ulit di atay. Parang tanga naman to si Putol. Tawag ng tawag. Tinatanong kung bakit eh. Ayaw mag-message. Ang asar. Kasi nandoon pa kasi ako, pinaakit na ako ni Dalaga, di ba sis? Sabi ko mamaya na ako aakyat. Kasi mahirap kasi yung pag umakyat ako ng maaga tapos bigla silang tumawag. Maiinis lang ako, tingnan mo. Pinaakyat na ako tapos tatawag tong mani, ayaw man mag-reply. Pang-asar din. Kakapagod kaya yung bababa ka na naman tapos magbihis na naman ako. Na ano tuloy ako, namaangot tuloy ako ba?
Ayaw man mag-reply. Sabi ko mag-reply para ano, kung may sinasabi ba yung amo namin o wala. Kaya try. Ganyan ako sis, naiinis ako kaya minsan kahit na wala akong ginagawa doon, yung ganyan na ano, nag-iintay ako ng oras na hanggang 9 or 9 mahigit para akit ako. Pagka yung ano kasi, pag ganyang walang gawa, wala akong luto, pwede na ako makit ano. Kaso nga lang, ganyan nga makit ako, nandun ako nag-iintay kung mag-utos eh. Pinakit na ako ni Delaga. Tapos ngayon buwang dito maniho namin ba, nakakainis. Nasisira tuloy ang beauty ko. Atay na yan. Kaya nainis ako. Ayaw kong bababa ng ayaw makit ng ano. Sarap sampalin. Nasira yung aking $7 million people. Thank you guys. Thank you. Parang buwang lang ako nito. Ikot-ikot lang ng buka. Kakainis. Ganyan sila sis, yung dyan ako naiinis, yung bang kaakyat mo lang, yung bang ano na yung utak mo na makarelax ka na tapos biglang tatawag sabihin sa'yo, baba ka muna. Nakakasira ng beauty. May beauty ba? Tingnan mo, hindi man binasa yung aking ano, hindi binasa yung aking message. Maliw na ako po, kabis. Kakainis. Mag-inis ba? Maraming beauty. Beauty queen. Yatay. Nang ano tuloy ako, nainis tuloy ako ba? Ganyan ako sis, pagka ano nalalata tuloy ako, parang nawalan ako ng gana ba yung ganyan na. Yung kaya minsan hindi ako na talaga nagla-live, yung silent na lang yung tulog ka. Kaso nga lang minsan gusto kong magngaw-ngaw. Kaso may ganito bang panira.
Mag-ano na lang tayo, guys. I-ano ko lang ng, ano to, kalahating oras na lang. Ay, ano ba yan? 25, di ilan pa? Hindi matanaw ni host yung ano, yung oras dun. No? Guys, 9 million in the house. Oo, sis, kasi pagod ka din, pero mas masaya pag magngaw-ngaw ka. Oo nga eh, masarap nga magngaw-ngaw, kaso nga lang pag ganito ba? Nine million people in my house. Thank you sa inyo, guys. Mega love shout out. Salamat sa inyo, guys. Kaakyat lang ni host. Kasi work mode. O, diba? Tapos magmerienda. Hindi, wow. Salamat sa inyo, guys. Guys, mag-type naman kayo para alam kung sino nandiyan. Wait lang, tingnan ko. Mga busy pa yata sila sisikos, kaya bigyan na sila. Ano ba kainin ko? Nanlalata tuloy ako ba? Ang akin pong pan. Pungkan ni Inday. Konting oras na lang, guys. Mag-end na si host. Sakto ko lang ng 3 hours. Kaya tayo. Dito na lang ako nakakaranas ng kilig pag nakakain ng maasim. So, may isa pa. Pongkan na pongkan. Bakit parang umasim? Parang masarap nito, may ano yan, may asin.
Coco, mega love shout out. Thanks for coming. Coco babes. Tingnan ko nga ang ano mo. 200. Baby pa yung bahay. Baby pa yung bahay niya. Ano to? Ano to? Ang cute niya. Ang cute. Ano to? Butike? Ay, butike. Ang haba ng ano niya, sikang, oh. Ang haba ng ano niya, yung punta ko dyan, sis. Kunin ko. Ano yun? Para malay ka, punta ka ngayon. Medyo maasim-asim, sis. Tinignan ko muna yung bahay niya, baka ako mamaya ano ninja. Ano to pangalan niya? Coco Babes. $8 million in my house. Thank you sa inyo, guys. Word tour. Thanks for coming, my friend. Magalang shout out. Kain tayo ng pongkan. Pongkan. Word tour, thank you. Upcoming premiere? What time? Tingnan ko nga. $11. Bukas. Anong petsa ba ngayon? Wow, ang dami namang Dan. Word tour, Dan. Dan, like your upcoming 3 hours. 11 mamaya pa. Ano pala ngayon? Upcoming. Ilagay natin to sa upcoming. You want orange? You want take? Chikang hi from Wotsor. Ayan. Guys, sana naman guys sa nakapin guys. Ayan. Kahapon sis may napunta sa live ko. Nanghihingi ng
5 banana, eh wala naman akong maibigay. Pwede yun, sis. Yung ano, 'di ba, hawak mo naman yung ano ng asawa mo, yung 'di ba? Pwede naman yung ibigay mo yung kanilang ano, dikitan mo. You want orange, Kuko? Yala. Yala, eat. Hi, Kuko, from Water. Water. Ah. Ano? Hello ba? Naririnig kita ba? Huwag ka magulo, nakalive ako. Ito. 10 million the house. Thank you sa inyo, guys. Guys, please support World Tour. Upcoming premiere. 11:05 ba yun? Wait. I will see. Hi, World Tour from Kuku. Ha, may nagpakilig sa iyo, sis. Oh, maliban sa ukurit. Saan? Giatay. Guys, nakapin tayo, guys. Ano siya, upcoming premiere, 11 o'clock. May isa pa tayo, oh. Nag-ikot-ikot na naman ako. Oo, sis, pwede yung pag may nanghingi sa'yo ng ganyan, pwede yun, yung ano, kung may ninja ka, pwede mo yun iikit sa kanila. Pong ka. Excuse me. No. Million in the house. Thank you sa inyo, guys. Guys, sa nakapin, guys. May nagpapa... Ano daw? Mrs. Ang sarap ng pandesal. Next time, magpapabili. Isang balot ba yun? Balot-balot na yun. Pagka, ano, pwede naman ilagay yun sa freezer. Magpabili ako ng ganyan, stock ko siya, 'di ba? Masarap pang almusal. Almusal, merienda, at saka yung pagkain ko dito sa taas. Kasi kumakain ako dito sa taas bago ko matulog. Hindi, sis, depende sa gusto mong bilhin. Ganon. Pagka ano, magpabili ako sa'yo kahit padagdagan ko na para i-ano ko siya, yung stock ko lang siya dito. Masarap kasi yung ano, malambot pati siya, yung ano mo, palaman mo itlog. Kaninang maga almusal ko, ano, yung 2 pandesal tapos
Ano din ako, nagprito ko ng 2 itlog. Sabi ko masarap pala yun. First time ko yung makakain ng pandesal dito yun sa Bata. Saka malambot siya, ano? Ang lambot niya. Dapat pala dinagdagan ko na, no? Dapat pala, ano, no, yung isang ganun supot kahit mga, ano, siguro. Kasi, pwede man yung stock sa freezer. Kasi yung tinapay namin dito, minsan nilalagay nila sa freezer ng amo ko. Tapos, pagka halimbawa, ano, maglalabas na lang, ganun. Kaya pwede din yung i-stock. Pang ano ko lang ba, pang akin. Masarap. Salamat si Sinor sa patamsak mo. Sa paharap. Pungkan tayo si Sinor, oh. May pungkan ako. Kikilig-kilig ako ba? Yung maasim-asim kasi siya. Sana all maasim. Oxy, sige, sa dagdagan ko susunod. Sige. Mega love shout out si Sinor from Sikang Atong. Your language is Filipino. Philippines. Kuku, where you from? Natanggal ako. 10 million in my house. Masarap siyang kainin kahit siya maasim-asim. Kasi, pag kumain ka ng pongkan, napapasayaw ka ba, nasasama yung kilig-kilig. Eh, lumabas na. Nabuwang man talaga ako ba? 11 minutes. Pagkano talaga, puro talaga ako kataranta doon sa live ko ba, guys? Sa nakape naman, guys, naglaw. Nakita mo, sis? Naglaway ka na din. Ako lumabas eh. Iatay na yan. Nung isang araw ko pa ito tinago doon sa cabinet, sabi ko iakyat ko ba? Alam mo na pag may laman ang rep, nagtatago. Alam mo naman ang mga ugali ng mga Pinay, di ba? Kung ano yung nandoon sa rep, magtago tayo ng para may makain tayo dito sa taas. Last na lang, guys. Masarap kasi to, masarap to, may siya, yung may dot-dot sa asin ba? Patapos na din ako. Bahala ka nga. Ang sarap
sis ano, Sikang Atong. $10 million in my house. Thank you sa inyo, guys. Ayan. Ang haba ng ano ko, babalahibo ko sa braso. Kainis! Naubos ko din yung ano, aking pongkan. Diba? Ay, kaya na yan. Ang asar ba? 9 million in the house. Ano daw, pinagsasabi ko, nabubulol ako ba? Nangati tuloy ulo ko. Tingnan mo, tingnan mo. Si Sinor, salamat si Sinor. Nakaramdam na ako ng ginaw. Wala pa isang oras yung ano ko, yung aircon ko. Nakakaramdam na ako ng ginaw. Uy, si Snor! Hindi na kaya ako masyado nakakapag-ikot. Nakakaano ba? Lagi akong ang daming tuto. Daming, ito nga oh, nakakaakyat ko lang. Yung live ko nandito sa taas, pero ako nasa baba. $8 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Malakas ba boses ko? Nangangati ang inom ko ba? Guys, please naman guys, sa nakapit tayo guys, world tour. Ano siya, upcoming premiere. Sisika nga ito mo nga eh. Di atay. Nagtulo-tulo na naman tuloy ilong ko pag ako nagbungis-ngis ng bungis-ngis, ako ba yung yung ilong ko, tutulo the Lord on your family. Salamat si Kang Atong. $10 million in the house. Thank you sa inyo guys. Salamat guys sa mga nakabidyo dyan guys.
Ayan. Pasensya na kayo, Kiping, sa itsura. Itsura talaga is, ganyan talaga itsura niya. Wala na tayong igaganda dyan. Yan na talaga yan. O, diba? Pero giniginaw na ko, guys. Patayin ko kaya ang aircon. Wait lang, ha? Wait lang. Wait lang. Malamig ang simoy ng hangin. Wait. Ay. May nag-aalit na naman kay Inday. Ano na lang tayo, guys? Uy, malapit na pala. Pait na pala ako. Ano na lang, 12 minutes, guys. Ayan, 10 million in the house. Thank you sa inyo, guys. Ano ba, kakanta tayo? Parang akala mo maganda yung boses. Yes! Ay! Sika nga to, ano ba kanta ka? Guys, sa nakapin, guys, please naman, guys, ano siya, upcoming premiere ni World Tour. Ayan, 11 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Bigla natawa ko na sis, sis, bakit ko sinabing kakanta ko? Wala mang ano yung kanta ko. Nabuang. Magharap tayo ng makain na lang. Ang dami kong people, pero isa lang yung nagta-type, dalawa. Si Sis Norcia kasi si Sikang Ato. Salamat sa inyo, guys, sa mga pabigin niyo dyan. Salamat. Then, ano ba? Pasko na. Pasko na naman, guys. Uy, nandito pa rin tayo sa lugar ng walang Pasko. Ano? Saan kayo nakarating, sis, Sikang Atong, sana laging gumagala. Di ate na yan. Ako hindi makagala. Ano daw? Wala akong pangkanta pwede naman yata earphones ako din wala Nagrang Agitok TV, hello. Mag-love shout out. Patingin nga ng ano mo. Patingin nga ng bahay mo. Uy, 366 subscriber. Baby pa yung mo, baby pa yung bahay. Dito ako sa iyong bahay. Ayan. Mag-ano tayo, ano mo? Uy, bakit ang kanyang na, itong isa? Dikitan ko to. Ano pa pangalan niya? Nagrang Aglok TV. Thanks for coming. Parang sis, yung ko ba, yung tawag niya, pagtawa ko na naman. Then to you, ano ba yan, nagrang gintok. Nadikitan ko na ba siya? Okay. Then,
Tama ba yung basa ko? Nawala na yung aking kagandahan, oh. Yung inis ko kanina ba, kaaakyat lang akala ko bababa ulit. Di ata na yan. Ano daw? Ikot-ikot lang sa Lulu. Tapos nag-joyride lang walang eksaktong pinuntahan, may pasok kasi asawa ko panggabi umuwi din agad. So wala ka palang kasama ngayon? Lagi siyang panggabi, hindi siya nagpapang-araw? Lagi siyang gabi excuse me. Lagi siyang gabi, sis? Laging gabi talaga ang pasok niya, hindi siya nagpapasok ng araw? Gano'n? 12 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Sa mga naka-video diyan, guys. Salamat sa inyo. Sa inyong support kay Pinkay. Ayan. Hiningal tuloy ako, sis. Parang gusto ko uminom ng tubig. Pag ako, ayan, tingnan mo tuloy, oh. Pag ako tawan, excuse me. Parang naano ko dun sa pagkain ko nung pungka. Para tuloy ako nangungungo. Ngungo yung boses ko, no? Wala siya dito, sis. Nasa work siya. Minsan, sis, umaga naman. Kaso, madalas siyang panggabi. Ganun. Sis Nor, salamat sa ano mo dyan, sis Nor. Alam ko busy ka din. Salamat. Puro tayo mga ano kasi, puro work tayo. Ako nga din buti pinaakyat ako nung dalaga. Para akong hiningal, sis. Parang may naririnig ako. Guys, padikit naman guys kay Nagrang. Ano siya, baby pa yung kanyang bahay. Ayan guys. Tama ba yung ano ko? Tama ba yung basa ko? Sorry naman kung mali, ha? May naririnig ako sa labas, nagsasalita.
Tingnan ko nga guys, wait lang. Magmarites mo ako, wait lang. Nawala naman na nung lumabas ako. Wala na akong naririnig. Chismosa lang si host. Akala ko kanina 2 minutes na lang ako ay 10. Bakit 2 ay ano pa lang pala ako? 2:26? 9 million in the house. Thank you sa inyo guys. Marites kasi ako ba? May narinig kasi ako nagsasalita doon sa labas. Kaya sabi ko labas ako, tignan ko kung ano yun. Sabi ko 3, bakit yung oras ko dito nag-ano ng 2:27? May paurong ba? Ilang oras na ba dyan, sis? Sabi ko, ano ba yung kami umiingay na yun? Akala ko si Rose. Martis talaga ako ba? 9 million in the house. Salamat sa inyo, guys. $11 million in the house. Thank you sa inyo, guys.
Norfy the vlog. From Nagran. Thank you, Nagran. Guys, please support naman guys kinagran. Ayan. Baby pa yung kanyang bahay. Parang ngungu ako guys. Promise. Sis, si Kang Atong, tinan mo yung PM ko sa'yo. Salamat sa inyo guys. 8 million in the house. Salamat. Salamat sa inyong ano dyan kay host. Ayan. Sino yung bagong dating? Para akong hinihingal. Apki! Thanks for coming. Mag-love shout out. Hello everyone. Hello dear host. How are you? Ay, but. Tingnan ko muna yung ano mo, kung ano ba to, kung tunay ba to o peke. Oh, puro sila mabababa yung ano, lahat. Si Kang Atong. Lahat na pumapasok ngayon, mabababa yung bahay nila. Nasa 300, tapos ito nasa 400 pa lang. Yung ano niya, si Apki Riyay. Ano siya, 429 pa lang ang kanyang subscriber, oh. Dikitan ko siya. Thank you. Thanks for coming, friend. Ayan. Nakikita ba yung ano ko? 11 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Hmm. 9 million in the house. Dikitan ko sila, sis. Mabababa pa yung bahay nila, sis, si Kang Ato. Puro yung mga pumapasok sa akin, ano pa sila. Like Dander. Thank you. Ayan. Done to you. Also. Ano ko to nung ano. $7 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Ayan. Baba ko yung ano niya para hindi na mahirap Apki ba? Lagyan ko nga ng to moderator. Mamaya tatawag nga ako sa iyo, sis. Guys, padikit naman guys sa nakapin, guys. Bibi pa yung kanyang bahay. 10 million in the house. Thank you sa inyo, guys. Sis Nor, nasa kusina ka pa din? Nasa ano ka pa ba? Work ka pa? Puro tayo work. Pero ako maaga ako nakaakyat ng konti. Diba?
Sis, tawag ka pagtapos mo. Kasi may magpapaturo ako sa'yo, may tatanong ako sa'yo ba. Paurong yung oras ko, promise. Parang si host paurong. Giyapay. Naghahanap ako ng makain eh. 11 million in the house. Salamat sa inyo lahat, guys. I'm Pakistani, dear sister. Please your country name. I'm Philippines. Half Filipino. And nabuha mo si... Ano, my dear friend? Filipino. Bakit kaya, sis? Hindi ko, ano sis, ano kasi yan minsan, di ba minsan ano ko yan, napansin ko yan kasi pag ano, yung may ano siya, yung halimbawa ngayon mahina yung net, di ba nag-ikot-ikot, imbis na pataas siya, paurong. Kasi nung last na nag-live ako sa baba, nawawala siya, tapos, pag ano ko, sabi ko, konti na lang ang oras, bakit ka ko, umano na naman, humaba na naman. Kaya nga nung ano, yung ikot na lang siya ng ikot, pinatay ko na lang kasi ano nga, nandun pa nga nung sila Jaime, hindi pa sana ako mag-e-end, nag-end na lang ako kasi nga ikot siya ng ikot. Tapos pagka inano mo na, sabi mo na ganitong minutes na lang, kalahating oras na lang, pag ano ko, pag nag-ikot siya, baba na naman siya, balik na naman siya ulit. Ganun. Ganun pala yun, sis. Oo, yun ang ano ko, yung ang, ganun ang nakita ko dyan. Kasi napansin ko, sabi ko, bakit bumaba na naman? Kasi di ba kanina sinabi ko sa'yo, ano na lang. Tapos, nung titingnan ako, nagulat ako. Oo, pagka humina ang net. Tingnan mo, ngayon lang nag-reply yung maniho namin. Nabuang talaga tong tao na to ba? Kaya pagka yung halimbawa, nung nainis nga ako, ikot siya ng ikot. Imbis na pataas ng pataas yung oras ko, pababa ng pababa. Diba? Thank you, my dear friend. Oo, kahit dito sa akin 3 hours na, pero sa iyo, oo nga. Kaya nga sabi ko, di ba kanina sinabi ko sa iyo, sabi ko, konting oras na lang. Tapos pag ano ko, bakit ganito na lang to? Oh. Okay, thank you, Apki. Already done connect to you, my dear friend, Apki. Thank you. Kaya pagka ganun, wag na ano ba? Kasi maiinis ka lang sa ikot-ikot. Kaya nagulat ako, sabi ko, bakit pero siguro, tingnan mo nga kung ganun pa din. Siguro yung nandiyan na sa'yo, ano na yan. Ano ba tong ano ng maneho na to? Nakakainis. Tingnan ko nga.
Tingnan mo nakaano din ako ng oras, o 'di ba? Pero hinihingal ako, guys. Para akong hiningal. Lowbat na yung aking ano. Guys, please naman guys, paano naman guys sa ano, sa nakapin guys? Baby pa yung bahay. Ayan, 9 million in the house. Salamat sa inyo guys. Thank you very big sa inyo guys kung sino man kayong nandiyan sa mga nakabiji. Salamat. Ano na lang tayo guys, 9 million in the house. Quarter, ano na lang tayo, 15 minutes. Ayan, pwede na yan. Kasi yung aking oras dito guys, pa-orong, hindi siya pa ano, hindi siya pa usad. Ilang oras na naman na ngayon, sis? Ano na lang siya, 2:40. 43 quarter. Sikang Atong Vlog. From Nagrang. Thank you, my friend, ha? Thank you. Hingal talaga ako. Hiningal ako. Hindi ko alam sa kinain ko ba or ano. Diba? 9 million in the house. Salamat sa inyo. At least hindi na umuurong sa sis pagka pag nag-ikot-ikot. Sisikang Atong, dan na sa'yo si Nagrang, Agitok TV. Yan. Oo nga, sis Isi kang Atong eh. Di ba? Yeah. Nabubulol ako sa ano mo ba? Ang haba kasi. Sikang Atong. Giatay na yan. Parang na ano talaga ako nung, sa ano siguro yun sa kinain kong ano yung,
Ano yan, yung maasin. Yung pongkan. Orange. Sorry naman sis, asawa ko kasi nagbigay ng name. Ang haba na ano ba ako yung bang yung nabubulol ako. Ano ba yung dati, ano ba yung pinangalan ko nung una? Iba yung nilagay kong pangalan ng una nung una ang haba nung name ko. Sabi ko mahirapan yung tao. Kaya iyan na lang pinalitan ko yung pangalan ko, ginawa ko na lang ng pin para madali-dali. Palayaw naming dalawa ako si Sikang, siya naman si Atong. Sana all. May palayaw. Ako palayaw ko pink. Yeah, tayo na yan. Ay sis, yung pinabili ko sa yung ano, pag pinalitan ko sis, baka palitan din ako ng asawa ko. Joke lang. Pag naggamit ako sis ng sabon, hinahati-hati ko siya. Full lang. Sis Irene, thanks for coming. Mega love shout out sis Irene. Alam mo ba? Nag-live ako, nandun ako sa baba. Yung cellphone ko nandito na kasi ano. Salamat sa pagpunta kasi alam mo naman ako laging kusina girl. Tapos kaakyat ko lang. Sino para pa akong hinihingal yata. Hindi na ako nakakapag-live lagi. Pagod. Sis. Good morning sa iyo sis Irene. Pasok ka na ba sa work? Sis, kasi sayang naman pag malaki ang gagamitin. O kaya nag-ano ako. Irene View, mega love shout out from Sikang Atong. Ayan, o tinan mo, nahirapan ako Sikang Atong. Tapos, ang mata ko, lumalabo pa, hindi ko pa matanaw yung dono. Grabe diferensya talaga ng mata ko. Ay, gatay. Halhal talaga. Pinahalhal talaga ako ba? Ano daw? Sisi Kang Atong may kunti. Ano daw? Wait lang. Ano ko, sakit ang paa ko. Hinihingal ako sis Irene, promise. Sisi Kang Atong. Mega love shout out from Sisi Irene. Maya, konti sis. Wow. Ano daw, nagrang. I love you. I love you daw sis Irene. I'm back there sis. Sister, your channel. Visit your channel, please. Thank you, my dear friend. Ayan, 10 na naman tayo, guys. Nakikinig lang ako kanina, Marites lang. Sana ako. Hindi ka nakatiis?
Giata, your our long video. Ito long video what's done. Please check your channel. Thank you, my friend. Apki. Ano nga sis Irene, kanina pa nga ako dito eh. Yung live ko, imbes na pa ganon, paurong yung time, giatay. Subscriber channel is okay, dear sister. Pag ano nga, nangangati na naman ako ba? Dami ko nararamdaman, giatay na nag-live to. Inom ka tubig. Ano nga, parang nga boses ko sis Irene, kanina pa nga ako inom ng tubig. Kasi 'di ba, ano na yung ano panahon ngayon, taglamig na. Para yung ano ko dito, yung parang may plema, tas uminom ako kaninang pongkan. Para natuyo lalo. Ano yan? Happy Dan, connect to you, my friend, from Sikang Atong. Salamat si Sikang Atong, ayan. Aloha! Thanks for coming, my dear friend. Ayan, Pilipino ba siya? Hello po, kabayan. Ay, Pilipino pala, walang harang. Walang harang? May harang man ako. Nakabukas ang pinto, walang harang. Ganon? Wala lang harang, kanina may harang siya. Labas ka nga ulit. Aloha, labas ka ulit. Tingnan mo nga kung walang harang. Baka nakuha ko na lahat. Diyos mo ako. Yung harang yata. Naka 3 hours ka na. Oo, sis Irene, pa ganun-ganun lang, diba? Kasi nga, nandun kasi ko sa ano, kaakyat ko lang din halos. May isang oras na ba ako dito sa taas? Orange juice. Yung orange na pungkan, maasim nga, kilig-kilig pa ako kaninang kumakain eh. Ano, pahiram ng susi, kabayan, baka hindi ako makabalik. Yatay. Kanina pa ako harang ng harang eh. Pag lumabas ako, nagko-connect. O meron daw harang. Si Aloha, wala daw siyang harang. Si Irene, si Aloha daw walang harang. May harang ah. Labas ka ulit. Guys, please connect naman guys kila Apki. Kasi baby pa yung kanyang bahay. Sis Irene, nag-live ka pa kanina? Simula nung lagi akong busy. Tapos, ang isa pa sis Irene, yung amo ko, 2 weeks silang walang pasok. Akala, kanina, may sipon ako, yung 8:30 pa lang, gising na ay 9 o'clock, gising na yung amo ko. Hindi pa ako tapos maglinis, nandun na sa sala. Giata, hindi ako makaduttot kanina. Sabi ko, gagawa ako ng premiere. Paano ko na ito makakapag-premiere eh? Ang amo ko maya-maya gising. Hindi ata na makapag-whitey-whitey. 2 weeks pa naman 2 weeks yung walang pasok yung mga estudyante. Kaya tayo lalo tuloy akong sa likod kasi ng bahay nyo ako dumaan kanina, kaya walang harang, pati aso nyo tulog, hindi ako tinahulan. Kaya okay, there's sister. Uy! Nabasa tuloy ako. Tumapon. Minsan talaga hindi maharang. Ganon. Tingnan mo, nabasa tuloy ako. Good luck, dear sister. Tingnan mo, oh.
Sisi, ano yan? Tumapon yung tubig. Umiinom ako, oh. Di ate, please visit my channel. Oh, good night. Salamat. Hindi ako nag-live, Sisi, busy. Pare-parehas tayo. Oy, sis Irene, ang hirap kaya, ano? Ang hirap yung ano, yung pagsabayin yung white test tapos ang ano, ano yung white tea tsaka work natin. Alam mo ba, 'di ba nagbababa kami ng yung cases Dalagang Isay. Minsan punta lang ako ng punta sa mga live, hindi ko na ibababa yung ano kasi nga minsan nag-aapura ako. Oh. Nabasa yung damit ko. Hindi ako nag-live, Sisi. Patawa ka ba yan? Sino kaya yan? Baka si ano yan? Baka si Manoy Kubi yan kasi dumaan daw siya sa likod eh. Tingnan ko nga yung bahay mo. Aloha. Giyatay ka. Ano daw? Malaki naman ang bahay ni Aloha. Wow, sana all. Dito ako sa short. Ganda naman ng puno na to. Parang ang sarap. Uy, ang ganda naman. Ang ganda naman. Parang ang sarap dito yung paggabi, oh. Ang ganda. Ano yun? Mga imat-imat ay imat-imat. Mga ano ba yung mga ano tawag niyan? Yung mga naggaganon-ganon. Naglilipad-lipad. Ang ganda. Lipad-lipad talaga. Ate na lipad-lipad yan. Ang ganda naman. Ang ganda. Ganda naman dito, Aloha. Maano yung ano ko, yung lalamunan ko namati siya. Promise. Hindi ako nag-live, Sisi. Kabayan, Aloha. Chinese po ako na nagtitinda ng mga plastic bag. Titinda ng plastic bag? Mag-ibon yan. Diyan sila nakatira. Nagbabayad sila sa akin. Loko nito si Aloha ba? Yatay! Nagrenta kasi sa akin yung puno. ang ganda ng puno. Ano? Magkano daw ba renta, Aloha? Sana all may pinarirentahan puno. Hindi maintindihan ni Host kung ano yung mga naglipad-lipad. Ang hirap ng hindi ka talaga as in Tagalog, 'di ba? Hindi mo maintindihan kung ano yung Tagalog na kasi siyempre hindi man talaga ako talagang Tagalog na 'di ba? Minsan iniisip mo kung ano yung Tagalog ba nung salita na yun, mura lang. Sana all. 20 per month bawat ibon kaya pag tao magkano? $20 ba naman giatay na yan? Yayamanin ka ba yan? Sana all. Kaloko din to si Aloha. Lalo tuloy akong hinihingal ba? Saan ka sa atin, Aloha? Yayamanin siya si Kang Atong. Mahigit 1,000 yung ibon na yan. Wow, dami ah.
Saan ka sa atin sa Pilipinas? Sana all yayamanin. Ano lang kami piso. Piso talaga, piso. Taga-isla po. Saan nga? Isla nga yung nakikita ko sa'yo. Isla nga yung nakikita ko sa'yo. So, ibig sabihin, saan nga? Isla na nga, giate, sana all. Hinihingal talaga ako ba? Nakatatlong oras na ako. Ang boses ko ba, ang pangit ng boses ko, guys, ano siya yung, sa sis Osang man lagi kong naiisip ba. Tulog na si Osang. Si Kang Atong, maano yung boses ko, mapangit? Sis Irene, mapangit ang boses ko. O, nag-ikot-ikot na naman ako ba? Mayayamanin si sana all mayayamanin. Mamahagi ka naman ng yaman. Biglang ako, sis. Salamat, sis Irene. Manghingi tayo ng kunting yaman, si Kang Atong. Mahingi naman kami ng kunting yaman kasi kay mayamanin ka ba? Kami lang kami ba? Por lang. Nagtitinda nga lang ako ng plastic bag dito. Kahit nagtitinda ka lang ng plastic, pag mayamanin ka nga. Parang pangit ng boses ko, parang ba? Para akong nahihingal, guys. Promise. Baka full na full. Dami kasi siping. Hindi naman, sis. Parang hindi ko alam. Siguro sa panahon. Ang ko, tenga ko. Alin ba yung nakakonect dyan sa aking Anuhin ko nga itong aking Kasi dalawa yung cellphone ko. Dalawa yung headset ko. Magkaiba siya. Pansin nyo, gray. Tapos, ito yung black. Ito yung gray dyan. Tapos, ito dito kasi. Tanggalin ko nga muna para akong nabibingi. Tama ba? Ito ba? Ito. Baka nabibingi ako sa aking boses kasi lahat may nakabara sa tenga ko ba? Tingnan mo, hindi na naggalaw yung aking cellphone, Nabuang talaga ba itong aking Ako nga, sis Irene, ang dami kong ang dami ko siyang ang dami kong
I-edit? Hindi ko ma-edit-edit. Kanina pa ako kumain, sis. Anong oras ba yung kumain ako? 5:00 yata. Anong oras na ngayon, oh? Anong oras na ba ngayon? 9:20 na, 'di ba? Bakit ka natawa, sis Sikang Atong? Ano kasi yung sa ano natin, yung sa panahon natin. Ano, pahinga ko muna at mamumulot na ng mga kalakal. Osman, mega love shout out. Thanks for coming. Tingnan ko nga yung bahay nito. Ano to? Ninja ba to or ano? Osman, main channel? Main channel this one? Nangati ng ilong ko ba? Puro na ibang lahi. Sis. Puro na ibang lahi ang pumapasok sa akin. Naka 3 hours na ako, guys. Mag-end na tayo, guys. 10 million in the house. Thank you, guys. Ayan, oh. Osman. Osman, done to you. Ilagyan nga kita ng ano. Parang konti lang din naman. Oh, may channel niya, pero ano pa siya? Baby pa. Ka-start mo lang din. Natulog na yata si Sikang Atong. 11 million in the house. Thank you sa inyo, guys. Magpahinga na tayo, guys. Naka 3 hours na ako, guys. Ayan, thank you very big. Mega love shout out. Thanks for coming. Ping, pong, ping, pong. Oh! Go Batman! Mega love shout out. Thanks for coming. Nakaano pa lang siya. Ano natin yung ano kasi hindi pa naman siya muni eh. Okay lang na mag-skip tayo. Oh! Naka-turn off na naman yung comment section mo, Go Batman. Your comment. Lahat naman ng ano nito, lahat niya kino-close. Bakit? Lahat talaga ng videos niya. Bakit? Ano ako?
Guys, 3 hours na si host. Ayan, mag-e-end na tayo, guys. Ping, pong, pong, yes, host. Go Batman. Thank you very big. You're late, my friend. Ano ba? Sino ba to? Sis Irene, si Kang Atong, sino pa ba yun mga pumunta? Oy, Go Batman, thank you very big. Aloha, salamat. Kusina ni Mills. Nandiyan po pala kayo. Salamat po. Salamat. Thanks for coming. Ayan, ano na tayo. Osman, salamat. Mag-end na si host. Naka 3 hours na ako. Ano na siya? 10:24. Si Kang Ato, si Irene, salamat. Sino pa ba yung mga nagpunta? Bicolana. Si Norfaida, thank you. Kay Wings. Apki, thank you. Sino pa ba? Hindi ko na makita yung iba, guys. Ayan. Wait lang. Nagran. Agintok TV. Thank you very much. Thank you very much, my friend. Ayan. Ano talaga, ako yung nahirapan ako magsalita ba, guys? Ano yung yung pakiramdam ko, yung ilong ko parang yung parang hindi ko maintindihan. Hindi ko na makita, guys. Hindi ko na kayo, guys, may isa-isa, guys. Ayan, hindi ko na alam. No problem, Peng. Thank you, my dear friend. Thank you. Ayan. Good night, everyone. Mag-end na, guys, si host, guys. Ayan, mag-aano na siya 11 o'clock na. Ayan, 10:30 na, guys. Thank you sa inyo, guys, sa support keeping. Parang nahihirapan man talaga akong maghinga. $10 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Salamat sa support keeping. Ayan, bye-bye. Love you all. Ayan, tingnan nyo, nakaano na ako, 3 hours na ako, Osman, thank you. Gubatman, thank you. Si Irene. Si Kang Atong, thank you. Ayan. Bye-bye. Good night, everyone. Bye-bye. 10 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Love you all. Thank you. Good night. Bye-bye. Oxy si Ping, good night sa'yo. Good night, si Irene. Para akong hinihingal, sis Irene. Ang hirap ng ano ko, yung pag nagsalita ako ba, yung hindi ko maano, parang hindi ko mabigkas yung aking, hindi ko maintindihan yung aking nararamdaman. Yung aking nararamdaman talaga. Yatay. Bye-bye na, guys. Oy, si Lilo! Mega love shout out. Good evening. Paano na ako? Hello, si Ping and everyone. Pa-end na ako si Lilo. Ayan. Thank you po. Para nahirapan ako si Lilo magsalita ba? Ako si Sisi. Thank you Sisi Koy. Hello sis, tamsak. Salamat sa patamsak, Sisi. Ako si Sisi. Nahirapan akong huminga ba? Parang may nakabara sa ilong kung hindi ko maintindihan. Ayun. Hagdan. Wala pong hagdan. Pa-end na si host. Ayun, palablab. Ayan, guys, bago tayo mag-end, palablab daw muna kay sis Lilo. Ayan, guys. Ano ba to, sis Lilo? Upcoming ba to? Ako si Sisi, mega love shout out. Ayan. Guys, sa nakapin, guys, please naman, guys,
Pa-ano niyo muna, pa-open niyo muna yung kay Sis Lilo, ayan. Ano ba 'to, Sis Lilo? Upcoming ba 'to? Tignan ko nga. Ang iyong binaba. Uy, ang laki na ng bahay ni Sis Lilo, oh. Sana all 18K. Sis Lilo, ako hindi umaangat yung banana ko. Kasi hindi din ako masyadong nakakaano, hindi rin ako masyadong nakakapag-ano ba, ano ba tawag niyan? Ano tawag yan, Sis Lilo? Hindi rin ako masyadong yung update ko nga lang minsan tulog pa ako, eh. Guys, sa nakapin guys, paki naman guys, palablab naman guys saglit bago tayo mag-end, ayan. Ang sexy naman ni Sis Lilo, oh. Music Festival 2023 Part 2. Andito ako sa'yo, tinignan ko. Parang pakiramdam ko ngungu yung ano ko ba, ngungu yung aking boses. Hindi ko maintindihan. Hindi ko maintindihan. Salamat Sikang Atong. Dan Sis Lilo from Sikang Atong. Thank you Sisi Koy. Ayan. Ang aking boses para na talaga akong ano, ang sexy naman ni Sis Lilo. Sana all sexy. Ayan. Salamat guys. Magsukli ako. Salamat Sisi Lilo. Andito pa ako, oh. Nanonood ako sa iyo. Dapat pala mag-insomnia ako kasi yung ano ko kanina, nag-ano siya, ano tawag niyan? Nag-commercial. No? Minsan pag nag-commercial, yung makakaano ka ng ano, yung nagka-copyright. Mag-ano nga ako? Mag-ano pala ako, insomnia pala. Patay na naman to. Sabi ko hindi ang harang ulit. Aloha. Salamat sa paharang. Ano yun? Ano ba yun? Insomnia? Ano yun? Naano ako, nag-ano kanina kasi, yung nag-commercial. Sis Lilo, andito pa ako sa ano mo, oh. Videos mo. Mag-ano lang ako,
Bye-bye lahat guys. Salamat sa inyo lahat guys sa support. Ako si Sisi Lilo, si Kang Atong Aloha, salamat. Oo, masarap mag-white tea. Kaso nga lang 'pag may work, hindi natin masyado talaga maasikaso. Ako kahit gusto kong mag-white tea, 'pag may work ako lalo na 'pag once na nagluto na ako, hindi ko na talaga makadot-dot, promise. Tapos panay patawag ng amo mo. Kaya hindi rin ano, 'pag ano lang yun ba yung okey lang 'pag walang work. Ay dati akong dikit sa'yo yung ko kahapon. Bye-bye na guys. Thank you, 6 million in the house. Salamat sa inyo guys. Bye-bye. Good night. Love you all.